maligayang pagbabalik sa Rai Movie Recaps. Narito na naman po tayo para sa isa na namang magandang pelikula na pinamagatang The Human Centipede 3. Ito ay napalabas noong 2015 at patungkol nga ito sa mga preso sa kulungan na kung saan pinagdugtong-dugtong silang lahat para makagawa ng isang human centipede. Kaya ano pa ang ating hinihintay? Sit back, enjoy and relax love you. Nagsimula ang pelikula nang makita natin ang isang prison accountant na si Dwight Butler at ang warden na si Bill Boss. Pinapakita nga ni Dwight kay Bill ang dalawang part ng pelikula ng The Human Centipede. Pero hindi naman niya na-impress ang warden sa pelikulang yon. At sa tingin nga nito ay isang basura ang pelikulang yon. Dahil doon ay ininsulto niya si Dwight at agad na tinawag na lang ang kanyang sekretary na si Daisy. Palagi siyang binubuli ng warden at pinapasunog nga siya nito sa lahat ng gusto niya. Maya-maya ay tinawagan siya at sinabihan siya na may isang preso doon na bubulo. Sumama naman si Dwight habang papunta na si Bill doon. At nasabi nga ni Dwight na ang kulungan na ito ang may pinakamalaking gastusin pagdating sa pagkain at medical cost at kailangan na daw nilang baguhin ang sistema nila sa lalong madaling panahon. At kung sakali man na din nila ito malunasan ay matatanggalan sila ng trabaho. Habang naglalakad nga silang dalawa ay pinagsasabihan nila ng masama ang warden. At napahinto nga siya sa isa sa mga selda doon at ang isang ang may tato na preso ang nagsimulang asar-asarin ang warden. Doon nga ay tinanda niya ang numero nito at sinabihan na lagot siya mamaya. Matapos nun ay nakarating na sila sa bilanggo na ng bubulo at nang malaman nga niya na ang preso na ito right-handed ay naisip ng warden na baliin ang kanang kamay niya. Sinabihan naman siya ni Dwight na huwag magpadala sa emosyon dahil malaki ang magiging medical cost dahil sa ginawa niya. Matapos nun ay bumalik na silang dalawa sa opisina at tinignan nga niya ang pressure niya at natakot siya dahil napakataas na nito. Sa mga pagkakataon na yun ay patuloy parents si Dwight na prinupos ang mga paraan para mapababa nila ang gastusin sa kulungan. At sinabi niya na may naisip siyang ideya para magawa nila ito. Pero hindi naman siya hinayaan ni Bill na magsalita. Maya, maya ay nakatanggap siya ng tawag mula sa isang preso at pinagbantaan nga siya nito na nakatakas siya at pupuntahan siya nito sa opisina niya para maghayganti. Natakot naman dun si Bill at agad na sinara ang pinto at nagtago sa ilalim ng mesa niya. At maya maya nga ay nalaman ni Dwight na di talaga ito nakatakas at ginamit lang ng preso ang monthly phone call niya para takutin ang warden. Tumabas na asya sa ilalim at nagsisigaw na paparusahan niya kung sino ang gumawa nito. Matapos nun ay nahuli na nila kung sino ang may gawa at tinali nga nila ito sa isang special cell. Doon nga ay nagkaroon sila ng sagutan at matapos nun ay inutusan ng warden ang mga guard na magdala ng mainit na tubig at matapos nun ay tinakpen niya ang mukha nito at binuho sa kanya ang tatlong timba ng mainit na tubig. Sa sumunod na eksena ay dumating doon ang isang governor sa lugar nila at nais nito na makita si Bill. At dahil nga sa bisita ay nagawa ni Bill na itago muna ang pagmamalupit niya sa mga preso. At tulad nga ng nasa isip ni Dwight ay hindi masaya ang governor sa sobrang laki ng nagagastos nila sa kulungang ito. At dagdag pa nga niya ay hindi naaayon ang pamamalakad niya sa kulungang ito dahil nga sa naaapektuhan na nito ang kanyang kampanya sa eleksyon. Sinabi nito na babalik siya makalipas ang dalawang linggo at tatanggalan niya ng trabaho sila Bill at Dwight kung walang magbabago sa kanilang pamamalakad. Nang makaalis na nga ang governor ay, nag historical si Bill at naisip niya na wala siyang i-improve sa sistema at magsasagawa nga siya ng vasectomy sa lahat ng bilanggo. Doon nga ay tinipon niya ang lahat sa labas at nag-deliver nga siya doon ng isang speech habang galit na sinasabi ito. Sinabi niya na silang lahat ay sasa ilalim sa vasectomy at ang unang sasa ilalim dito ay ang bilanggong may tato na nang iinsulto sa kanya. Doon nga ay agad na nila ipat ito ng selda at naglabas naman si Bill ng isang kutsilyo at siya nga ang gumawa ng vasectomy sa bilanggong ito. Matapos nun ay inutusan niya si Dwight na kunin ang severed na organ para lutuin ito at kakainin nila ito mamay amaya. Sumunod nga ay bumalik na siya sa opisina niya at may pinagawa nga siya kay Daisy sa kanya. Hindi naman tumanggi si Daisy dahil alam niya na balang araw ay aalisin na siya ng tatay niya doon. Nang maghahaponan na nga sila ay hinain kay bilang isang kakaibang putahe na nalangin nga siya bago kainin ito at matapos nun ay naisip niyang magpunta sa klinik ng kulungan at nakita niya doon ang binuhusan niya ng mainit na tubig at sa mga pagkakataon na yon ay sariwa peren ang sugat nito sa mukha. Nakita naman niya ang lalaking binalian niya ng buto at binali nga ulit niya ito. At sa huli nga ay inasar-asar niya ang lalaking may tato. Pero hindi ito natakot sa kanya at pinagbantaan pa nga siya nito na maghihiganti siya. Sinabi naman ni Dwight na hindi nakatulong ang ginawa nilang vasectomy at lalo pang ang di sumusunod sa kanila ang mga preso doon. At kinagabihan nga ay naglasing si Bill at may daladala nga itong baril at pinagbantaan niya ang lahat. Na-upset siya dahil sa parang wala nga talagang naitulong ang vasectomy sa kanila. Kinamit naman ni Dwight ang pagkakataon na ito para sabihin sa warden na pwede nilang gawing human centipede ang lahat ng preso at ang kailangan lang nilang gawin ay tahiin ang bibig ng isa sa puwet ng isa pang bilanggo at tuloy-tuloy na nga ito hanggang sa maging isa ang lahat ng bilanggo. At kung gagawin nila ito ay mawawala na ang mga gulo sa selda at di na nila madi-disrespect sila. Naiisip ni Dwight na ito ang pinakamagandang parusa para sa mga nagkasala at sa tulong din nito ay mababawasan ang kanilang gastusin. Nasabi pa nga niya na meron siyang meeting kay Tom Six na siyang director ng dalawang pelikula na patungkol sa Human Centipede at tatanungin nga niya ito kung maaari bang isagawa sa totoong buhay ang Human Centipede. Hindi naman ito gusto ang ideya niya dahil nga sa hindi naman makatotohanan ang mga pelikulang yun. Dahil doon ay pinalabas niya si Dwight at binalaan pa nga niya ito na kung di siya titigil ay ididismiss niya ito. Nang makaalis na nga si Dwight ay patuloy pa si Bill na nagagalit. Nagpunta nga siya sa cafeteria at nagpakalasing palalo. Matapos nun ay nakita niya ang maraming preso na pinalibutan na siya. Napaluhod na lang siya at sinusubukan niyang ipaliwanag ang lahat ng nagawa niya sa kanila. Sinabi niya na sinusunod lang niya ang utos ng nakatataas sa kanya. At nasabi nga din niya na ayaw talaga niyang saktan sila. Nagreklamo pa nga siya sa nakatataas sa kanya pero di na siya pinakinggan ng mga preso at binalaan nila ito na gagantay sila sa kanya. Nakita natin ang lalaking may tato na sinaksak ang tagiliran niya at doon nga ay naghihiyawan ang lahat habang ginagawa niya yun hanggang sa natauhan na ang warden at napagtanto niya na imagination lang pala niya yun. Kinabukasan ay dumating na nga si Tom Six sa kulungan. Doon nga ay sinabihan niya si Bill na maupo lang at makinig sa plano nila na paggawa ng human centipede. Pumunta nga din doon ang head physician ng kulungan. At nasabi ni Tom Six na ang human centipede ay maaaring masagawa sa totoong mundo. Dahil nga habang, ginagawa niya ang pelikula niya ay nagkonsulta siya sa iba't ibang mga surgeons at nasabi nila na maaari ito. Nang makita ito ng head physician ay nasabi din niya na posible talaga na magawa ito. Nasabi nga niya na ang mga bilangbo ay kakain ng dumi ng kapwa nila bilangbo at kailangan na lang nila turukan ang mga ito ng mga vitamins at minerals para maging malusog peren sila. Nang marinig ito ng warden, ay nabuhayan siya ng loob at nagustuhan niya ang ideyang yun. Nasabi pa nga ni Dwight na imbis na putuli nila ang nintendents ng preso ay gagamit na lang sila ng compound na makakagawang makapagparalay sa mga tuhod nila. At para masigurado namang magkakadikit sila ay maaari silang magdagdag ng leader straps na kakapit sa ulo at puwet ng mga preso. At kung sakali manalalaya na ang preso ay maaari nilang madetach ito at makakalaya na siya. Matapos nun ay nasabihan nila si Tom Six na maaari niyang makita ang operasyon. Samantalang ang head physician naman ay handa ng isagawa iyon sa mga preso. Naisip naman ni Bill na papanoodin muna nila ang lahat ng preso ng dalawang pelikula ng The Human Centipede at matapos nun ay tsaka lang nila gagawin ang operasyon. Habang nanunood nga sila ay nandiri sila sa napanood nila, at matapos nun ay na-announce na ng warden sa kanila na ang napanood nila ay gagawin nila sa kanila. Dahil dun ay nagkagulo sila dahil sa ayaw nilang mapabilang sa human centipede. Nagtago naman sila Bill at Dwight sa kanilang opisina, samantalang si Daisy naman ay binugbog ng ilang mga preso, at matapos nun ay sinubukan nilang sirain ang pinto ng opisina ni Bill. Pero sa mga pagkakataon na ito ay natawagan na ni Dwight ang SWAT. Nagdatingan na nga ang special forces at nahuli na nila ang mga nakatakas na preso. Binalik na sila sa mga kulungan nila at nakita naman natin na binaril ng warden ang mga ito ng tranquilizer para makatulog ang mga ito. Matapos nun ay isa-isa na silang dinala sa hospital compartment. Tuwang-tuwa naman si Bill sa nangyayari at nasabi naman ng doktor na nagsisimula na ang operasyon. At natanong nga niya kung ano ang gagawin nila sa mga preso na may health problems. Doon ay nasabi niya na tahiin ang bunganga ng may tato sa puwet ng preso na may diarrhea. At ang isa nga doon ay may intestinal stoma na dahilan para di siya mapasama sa human centipede. Dahil nga doon ay pinatay na lang niya ito. Matapos nun ay nakita naman niya si Daisy na sirang sira na ang mukha. na -eres naman siya dahil kay Daisy kaya naisip niyang galawin ito kahit wala pa itong malay. At nakita na nga natin na pinapanood nilang dalawa habang pinapasok na isa-isa ang mga preso sa tent para pagdikit-dikitin sila. Naisip nga nila na magsadula kung ano sa tingin nila ang magiging reaksyon ng governor sa ginawa nila. At naisip nga nila na dahil sa naisip nila na gawing human centipede ang mga preso ay nararapat lang na mapabilang ang warden sa Hall of Fame kasama nila Neil Armstrong at Muhammad Ali. Doon nga ay nasabi ni Dwight na sa kanya ang ideyang yun pero hindi na ito pinansin ni Bill dahil manghang mangha siya sa sarili niya. Isang araw nga ay dumating na doon si Tom Six para makita ang ginagawang operasyon. Habang papunta sila sa operating room ay nakita nila ang isang preso na kinakain na ang sarili niyang dumi. Ayaw naman ni Bill na maging masaya ang preso sa parusang gagawin sa kanila kaya pinatay na lang niya ito. Doon nga ay nakita natin na halos patapos na ang ginagawa nilang operasyon. Hindi naman na nagiging kaaya-aya sa mata ni Tom Six ang nakikita niya. Pero nasabi ni Bill na kailangan makita niya ang ginawa nilang upgraded na human centipede. Sa kabilang silid ay nakita natin doon na inooperahan ang mga bilanggo na may life sentence at dahil sa nakita niya ay nasukasya At dumating na nga ang araw at natapos na ang human centipede. At matapos nun ay dumating na ang governor at nagtataka ito bakit masaya silang dalawa ay tatanggalo na nga sila ng trabaho. Pero nasabi naman ng warden na sumama siya sa kanya at tignan niya ang human centipede na ginawa nila. Nang makita ito ng governor ay nagulat siya sa nakita niya. At doon nga ay na-explain na ni Dwight kung papaano nila naisip na gawin ang human centipede. Doon nga ay nasabi ni Dwight na bababa ang gastusin nila at siguradong di natatangkain ng mga tao ang gumawa ng krimen kung ito ang magiging parusa nila. Nasabi din niya na magiging dahilan ito para bumaba ng husto ang crime rate ng lugar nila. Napansin naman ng governor na nasa ama sa human centipede si Daisy. Pero hindi ito pinansin ni Bill. At nasabi nga niya na ideya niya ito at matapos nun ay pinakita niya ang isa pa nilang ginawa ang human caterpillar. Ang mga bilanggong narito ay ang mga presong sintensyahan ng habang buhay na pagkakakulong. Matapos nun ay nagpunta silang tatlo sa isang ward na kung saan naroon ang isang bilanggo na lalaya na kaya tinanggal na ito doon. Makikita natin ang peklat niya sa bibig at magiging tanda ito ng parusang sinapit niya dahil sa nagawa niyang kasalanan. Hindi naman makapagsalita ang governor sa kanyang mga nakita at napaupo na alang ito. Nasabi niya na isa itong violation sa human rights at public morality. Nasabi nga niya na ayaw na niyang makita ang mga ito at nagmadaling lumabas. Naupo naman silang dalawa at napagtanto nila na tapos na ang buhay nila. Tinutok na nga niya ang baril niya sa ulo niya nang biglang dumating ang head physician. Nasabi nito na ready na siya para sa isasagawa nilang nationwide na centipede campaign. Pero bigla na lang siyang binaril ng warden. At matapos nun ay tinuluyan na nga siya ng warden. Nakita naman natin ang governor at napag-iisip-isip niya ang mga bagay-bagay. Bumalik siya sa loob at sinabing nagustuhan niya ang ginawa nilang human centipede. At nagpasalamat pa nga ito sa kanila dahil magagamit daw niya ito para masigurado ang panalo niya sa eleksyon. Matapos nun ay umalis na ulit ito. Nasabi naman ni Dwight na kanya ang ideyang ito. Doon nga ay na-congratulate ni Bill si Dwight at niyakap pa nga niya ito. Pero ang di niya alam ay tinutukan na pala siya ng baril ni Bill at binaril siya sa ulo. At sa huling eksena nga ay nakita natin na nakahubad ang warden at tuwang-tuwa it habang nasa taas at nagdiriwang sa kanyang nagawa. At doon na nga nagtatapos ang pelikula natin para sa araw na ito. Maraming salamat sa panunood.